Good morning. Busy ang person ngayon. Nagluluto ako. Prito ako ng karneng baboy at ano ba to? Dinakdakan ba 'yan? Magdinakdakan tayo. Sus. Sunod na. Ay ko! Wisit! May tutok. Iko! Rico! Wisit na yan. Oh, putok ba? Rico! Ha? Mga ni. Sangas ta? Hello, Chid Tap. Kumusta? Good morning, Rico. Piniputok. Nanguyam. Anong ganap nyo? Good morning, good morning. Nadali yung mukha ko. Visit na yan. Hey! Itong ganap sa amin ngayon, oh. Morning. Luto kami ng turon. Video-video na naman. Ayun naman mga laklakero. Shout out sa mga taga Bicol. Mga sunog baga mga yan, oh. Grabe ka naman makatulog baga. Di masagaya sa akin, oh. Tagaluto lang nila, oh. Walang ano man po. Hindi po, kapatid ko. Kapatid ko yung magkamukha kami yan, oh. Kapatid ko yan. Good morning sa inyong lahat. Anong ganap? Mapula na, ipapulahin daw eh. Magdinakdakan tayo. Good morning, shout out sa 3 viewers. Happy weekend. Ganap pang maglaba. Laba-laba pag may time. Wala na. Pwede na ba yan? Mga nang dadali. Putok. Yee. Rico. Yun na naman. Ito ba yung sinasabi na pag nagpiprito daw tapos pag ganyan, nung bata pa, ano, nakahawak ng, nakakain ng pupo. Ito ba yun? Sabi ng matanda. Good morning po, good morning. Nasyado ban ako sa YouTube. Yung pag nagpo-post ka ng mga video, wala nang nanood. Hindi na recommended ni YouTube. Mga bagong upload ngayon, kahit yung mga trending na short video na na mga music, remixing ba,
hindi na recommended ni YouTube. Yun ang shadow ban. For viewers, Miguel Love, shoutout sa inyong lahat. Good morning. Anong ganap? Anong ganap nyo ngayon? Bali wala kaming pasok ngayon, linggo. Hindi yun. Dahil sa ano nga yung bilisan pag ano, yung bilisan kung pag 1,000 subscribers, dahil yun sa sub to sub, di ba? Ganun nangyayari. Pero mawawala din naman daw to pag ano, titigilan ko muna mag-post mga isang linggo. Ganun na nangyayari. Five viewers, Miguel Love, shoutout sa inyo. Good morning. Yung pag magpo-post ka ng ano, pag nagpo-post ka ng mga short video na tapos mga trending yung mga music, tapos di ba i-remix mo? Ano yon? Minsan nagti-trending, di ba? May umabot ng 1,500. Pag bigla yung nawala yung mga ganon na views mo, sunod-sunod yun, shadow ban ka. Ganun nangyari sa akin. Pansin niyo yung ano, yung short ko. Good morning vlogs. Ay, good morning vlogs. Good morning Babar vlogs. Pakistan, hello. Hello sir, good morning. Shout out, big love, shout out sa iyo. Tagalog ni. Yun nga, tapos biglang biglang nawala ng views. Yan, may di na maabot ng 20. Mayroon akong short na isang lang, isang views lang. Ganun talaga ang ganap sa YouTube. Minsan talaga maikot talaga. Natural talaga yan. Natural daw yan. Kahit naman mga yung mga monetize na ganun nangyayari. Kaya next pag may pera, magpo-promote ako ng video. Magbabayad ako. Pakistan, good morning. Shout out. How are you? How are you today, my friend? Babar Vlogs. Ayuy. Bumabanat na naman. Okay lang yun kaysa naman sa yung okay naman yun kasi recommended naman yun. Kasi na kay YouTube yun eh. Isa po akong security guard. Kuya, sir, ma'am. Kung ma'am ka o sir. Good morning po sa'yo. Hit viewers, kumusta? Good morning. Magilap shoutout sa inyong lahat. Anong ganap nyo? Ito nagluluto ako ng ipiprito pala ako ng corny. Pasintabi sa mga kababayan nating Muslim.
Malutong na. Bango. Taba. Hindi na siya naputok. Oh. Ano ba't pangalan na to? GBY 096. 5 viewers, hello po sa inyo. Good morning, happy weekend po. Anong ganap sa inyo ngayon? Ibahagi nyo naman. Nakakutok na naman. Yay. Buray niya po niya. Ayan na siya. O, tagi-isang piraso tayo. Ah. Tagi-isang piraso. Ano naman pinag-uusapan nyo? Itong ganap po dito sa amin ngayon, no? Mga sunog baga, mga yan, no? Mga nagiinom yung mga yan, eh. Oh, hindi na ako nainom sa mga ganyan. Bagong buhay na ako. Ha? Ayun, may bilang pa niya. Ay, di. O, di, oh. Oo. Bakit ba hindi ka na iisip ko at di na mawala pa? Ganun po kami dito pag linggo, pag wala kaming pasok. Kasi ang isang linggo na amin, straight kami. Dapat yan, di parik tip marami. Shifting kasi ang trabaho ano namin, eh. Palitan ba? Gusto mo sila da? Ilagay natin sa stand para hindi masyadong magalaw. Sunog na. Nangamoy na. Ang gulo naming lutuan. Ano na kasi to? Sinira na at gumagawa kasi dito ng bagong lutuan. Hindi pa naayos, oh. O, diba? Ito lang ang aming munting tahanan, mga boy. Simpleng pamumuhay sa probinsya. 4 viewers, good morning. Happy weekend po sa inyong lahat. Anong ganap? Kami ito, nagluluto ako ng pangtanggal pait. Linggo ngayon, eh.
Sa loob ng ano, sa isang buwan, may 2 linggo kaming ano, pahinga, parang shifting ba. Sir Nunez, good morning po. Miguel Abusara po sa iyo. Happy weekend po. Anong ganap po? Kantahan na maya-maya, sir. Puputok. Lah. Ala. Opo sir, ha. Tayo ng mga patok na kanta. Opo sir. Panot lang po. Monetize na po pala kayo sir sa ano, sa dito sa YT. Dali mo ako kanina. Salamat po sir, sa inyo din po. Happy weekend po. God bless din po sir. For viewers, hello po. Good morning. Happy weekend. Anong ganap po? Ligo. Nangasta. Five viewers, good morning. Miguel Love, shout out po sa inyo lahat. Happy weekend. Anong ganap? Wala na palang uling. Siguro, ano na? Yung iba naman, nag-live naman nagkakanta eh. Siguro, pag monetize na siguro. Ganun ginagawa nila. Di pa nag-monetize sir eh. Kaya hindi ko masasagot po yung ano nyo sir. Pag ano kasi, ano, pag sa kanta, copyright. Pero naman ang sa pag monetize siguro, requirement siguro yun na ano eh. Ang strike siguro yung mahirap pag na-copyright strike. Hello po. Morning. Snow Dog Willow. Good night. Good night and good morning po sir. Happy weekend. God bless. Thank you sa pagbisita. Ito lang yan, content ito. Dito po ba sa ano sa YouTube? Ano at 1,000 subscribers tapos 4,000 watch hour. Ang hirap makapag ano? 4,000 watch hour. Ako nasa 2,200 pa lang ang watch hour ko. Oh, yan. Hello.
Pag wala pang masyadong naisip na content, ang sabi daman, ano daw, kailangan mag-live ka na lang mag-live. At least, makakatulong din yung sa live. Sir, I'm from Philippines, sir. Felix Durana Jr. Cavite, sir, Cavite. Nandito pa ko ngayon, sir, sa Cavite, sir. Anong ganap niyo po, sir, ngayon? Happy weekend. Iko. Shit. Ha? Iyon na baga. Ay ko! Inahon ko na nga eh. Ganyan talaga. Kasama yan. Kasama yan sa buhay. Kuminsan talaga ang tadhana mapanakit. Kahit sa anong bagay. Kahit mapasabuhay yan. Ganon. Saan po, sir, sa Cavite, sir? Para makapag-banding tayo, sir. Dayo lang pa ako dito sa Cavite, sir. Pero ang probinsya ko talaga, sir, ay Bicol. Bicol po ako. Pero luto na sir. Naluto na yan. Sige nang hina yun. Ulam sa bahay. Na? Walang ulam sa bahay. Sabaw, gusto mo? Putang mantika na yun. Paborito ng apo ko yan. Alin, yung taba? Yung saba. Huwag mo ng isa. Sa bahay. Yawak daw. Buyaw. Dapat yung ano, yung mga sinigang, tapos yung taba papak-papak mo ba? Habol na naman sa akin yung apo. Pas-pas akong umalis. Lalo pag nakalakad na yon. Sanay na ano, pagdadating ko yung... Pag nakalakad na yon, hindi mo na maiwan-iwan yon. Hindi, pagkakatulang ko yun, malimut kami. Ano? Mamalimos kami. Ako itong mamamalimos. Ang turon. Kasama ko yung apo, mamalimos kami, magkakapira ako doon. Oh, sir. Kaya sa inyo, te. Oh. Easy. 20 lang sa'yo. Hindi, sige, pawag sa matamis, mataas ang blood sugar. Bilitan mo nila sa kanila, te, itong ano, Oo. tigalawa. Yung sa akin yung balat lang. Wala pa naman listo yan dyan si sir. Ay, Ito po sa... si Mother. Sa akin balat lang, hindi Mother. naman ako nakakain ng daging. Ang tugas ng aroy. Wala nga naman po, sir. Tuloy-tuloy lang. Walang magsasawa. Kahit anong content, sir, birahin. Palay mo makachamba tayo sa isang content, tuloy-tuloy. Sabi nga, kung ano yung nag-trending sa content mo, yun ang try mong try. Sabi. Ako kasi ako paputol-putol kasi ako pag paggawa ng video. Yan, sa short lang ako bumabawi, short video. Na ko lang, pag wala akong pag di busy, pag walang pasok, ganun. Malaking tulong din yung short video sa mga subscribers. Kasi minsan sa short, maraming nagsusubscribe.
Ay, luto niya. Okay na to. Okay na to. Naalala ko tuloy ano eh. Makadimantika mo sa kaldero ma, tabi. Bye viewers, hello, good morning. Happy weekend po. Anong ganap? Luto na ang ating pritong karning baboy. Maama, tinaama na. Tinaama sila. Pero hindi pa mga pala. Sabi video. Naglaro ka dito kagabi? Ano yung mga laro na yung nakaraan, pagtalo ka, may cashback. Nung naglaro si Ray dito talo ng ano, ng 14. Dito. Dito ang kasbak ko nung kinamukha ko nung hapon. 2 plus, tinatawag ko. Hello. Gamit lagi ito eh. Ang gagulay. Gulay ng talong na may gata, na may da. Kumbaga, fit na natin sa loob. Sunod na natin. Tatlong taon na ako dito. Pag yung lagaya di buta green. Bukon mo. Meron sira mo. Kayo, meron troll dyan to? Yun. Asan yung kutsilyo? Hindi. Hindi gamit mo to? Kinabag na. Alam ko naman natin. Ano ba ang namit ito kuya? Tirisin ko. Ay, sa kutsilyo do. Ay, daasin na rin yung kutsilyo ba? Rolat. Ah. Okay na? Vlogger. Sana yun isa. Umusad na sa Kamara ang panukalang 200 pesos na dagdag sa minimum wage ng Oh. mga manggagawa
malapit oh. mga labor group. Pero, may Ah, pre, ang bigas number mo, pre. employer. Nakatutok si Ano ito siya ba? Magsisend na yung tropa niya. Hindi. Nangyayarap ako ng ano. Pangiliban sir. Limanda, ano wala daw laman yung bigas niya. Sino na naman ngayon, pre? Good morning mga idol. 9.5. 095 88. 88 723. 723. 27. Check mo din yung pangalan pag ano. Hindi, papagitas ko. 095 88 723 27. Oo. Ayaw. Di pa oras. Balik sa piso. Cutter mo, pre. Ah, putang na layo. Ah. Yan. Yan. Sisig tayo, sisig. Ano mo tingin mo sisig? Scatter oh. Oo. Ha? Sisig. Sisig kami, sisig oh. Nako. Malis ka dyan, Putang na, sa point 5 pala. Jack. King. Yow! Wala yung papaitan. Araw-araw ko nang luluto gusto ng ano. Oo. Araw-araw din pala kami dapat dito para yung luto mo natitikman natin. Tayo ipopromote pati natin yung mga niluluto ng ano, yung mga ganyang. Tapos may lulutuin. Ah, utang na ko nadali natin ano. Pwede yung ano oh. Yung Yung account ba? sinid mo? Oo, ano na siya. Wala na, goodbye na. Sir, sito. Panalo yan kagabi. Wala sir. Yung account na rin, pre. Ngayon ako na talo eh. Itong lahok mo, itong Pag biscuit. nilagin ka doon, Luya. yan yung email ka password so, ba yung password sa taas yung email. Sili. Ang haba ng sili na to. Yung password. 0909338944. Ito nga. Ayan, email yun na taas. Urot. Kasi email, yung password ka. Number. Yan, sige. Gawa kayo ng mga link. Diyan mauubos ang kabuhayan nyo. Ayan, yun na. Parang makadamay tayo. Kadamay tayo sa kahirapan. Pwede tikman sir. Pwede. Ang ganda pala dito pumasyal sa bahay. Okay na to. Gulat ako sa iyo. Wala sausawan. Dapat pala lulutuin mo, papaitan. Wala nga eh. Hindi na ganun sa Kuya Buyo. Siguro wala na. Busy yung tao na yun. Nagugas ka na kami. Oo naman. Ang dami kong inugasan, no? Ang pala yung punta mo siya. Ano ba lasa mo? Ano pa lasa mo? Parang ano eh, medyo parang may kakaiba akong nalalasahan eh. Lasa kamay? Dati ang tamad mo magluto, ngayon eh nakakapagtaka. Ba't ang... Alam mo. Libre yung karne, may sponsor. Oh, sa akin yan. Binili mo. Oo naman. Nung hindi nga. Alam mo, pag ako Oo. ako nagyaya,
Yung kuripot mong yan, ngayon inabili ka ng ganyan, ba? Para lang. Huwag ako naggaya dong. Kahit nga kindi man lang sa gabi, minum ka na lang ng tubig. Ay nga inabi. Sponsor lang yata naman. Padali mo na naman. Minsan lang naman ito nangyari to. Dong. Talagang Malapit talaga si Dodong. Pag ako'y nanalo sa scatter, bibilang kita ng magandang camera, 360 degrees. Yung kahit nasa likod ka ng bahay, nakikita ka. 120,000 asa? Kalma man. Sabay hina ng busis. Sabay, huwag kang maingay. Malapit ka, no? Nalo ko naman ng 20,000 pre, no? Hindi makamove sa 120,000 eh. Si Ate Pearl eh. Uwiin mo yun ang karaan, magkano lang yun? Nag 60 na lang? Tumabot ng 5,000? No? Pero dapat huwag kang huwag kang magpo-promote ng sugal sa ano. Ano yun eh, pang ano yung ano mo eh, pang wholesome, pang Mali yan. Masama yan. Huwag yung tutularan yan. yung sugal no. Baka naman pagdating ng araw, ibablog mo na rin yung mga taya mo, yung by spin. Ano, Wala rin nangyari. pag walang sharer bad, walang Gcash. Bilib ako sa mga vlogger na ano eh. May isang salita talaga na kahit na sumikat na sila ayaw talaga nila mag-promote. Pero ang iba napipilitan pa rin eh. Mabibili yan, malaki upper eh. Oo. Basta pagkalutong. Hindi ko naman kinagat, wala naman. Para ka naman naka-insulto yung mga tanong mo. Crunchy, hindi ko malamdaman ko. Try mo pa nga. Kung magana mag... Mamaya na, pagka medyo malambot-lambot na, nasabit eh. Dalawang kilo to. Yan. Oo. Wala. Tingnan mo ng... Magkano kilo? No? Magkano? 2 kilo na yan. Oo. Magkano kilo niyan? 320 yata. Ano, mahirap kainin pala yan. 320 ang kilo. Pagka sasandok mo, mahal pa naman ang ano, pamasahe pa papuntang palengke. Pag... Ang lalaki naman pati ng gayat mo, dapat na may maliit-liit yan. Ay, isang salok lang ng kutsara dyan, ba, iindahin. Hindi kasi lalabas ko yan mamaya. Ilang piraso lang. Pailan-ilan lang. Mm. Kaya marami kang kanin dyan. May kanin. Eh, maganda. Di bali nang kumain magbayad. Basta may kanin. Sibuyas na. Sibuyas. Bawang. Luya. Ah, hindi din. Mamaya, hindi pa naman tapos ito. Mamaya na bang natapos ito? Yan. Luya. May ilang sibuyas. Ano yan? Dahil mga tatlo. Dalawa na, tama na yan. Paminta. Para nauubos yung nanay mo ay paninda to. Hindi to ano. Kalamansi. Ang daming kalamansi. Ito. Walang bunga ba yung kalamansi natin dyan? Ito nagtagulan na. Ito na lang binaw itong na to. Stuck on you. Magic sarap. Bitchin na lang. Beach mo.
yung magandang sapo mo. Dugo na yung puti eh. Mukha ng puti, dugo na yan eh. Yan. Paras dugo. Dito wala pa nilagay no para mahalo no. Dugo rin. Sa ano yan? Dugo na pre, no? Sili, marami sili. Gan. Yan mahaba. Hindi lang kumaba. Yan kaya Sino to? yan, kulang pa. Anong ka pa? Pinuhin ko. Yan. Dali mo na. Tapos na ginawa ko to nung nandito siya ang tip no, nagkainom pa natin no. Tapos sila Bro Jiso no. Nagiinom kita dito. Ang laki ng tagay mo, lamang na lamang ka sa tagay ah. Sa amin, late lang. Pambira kung kumuwi ka dito sa inyo. Intindihin mo rin yung bisita, magpalamang ka sa bisita. Sa tagay. Magkano arkila ng video kay dito sa inyo? Arkila ng video kay. Kaya antay mga singer mamaya, professional singer. Medyo may tama na. Kakahiyan pa yan eh. Kakahiyan pag ngayon ng oras. Eh, pag lasing-lasing na kahit anong kanta, nari. Ba? Kayang-kaya na eh. Boss, bilis-bilisan mo na. Baka nang tapos na may alas 12 na, lasing na kami, hindi na makakain. Yung pala na may magbablog lang, tapos mamaya tatabi na ulit sa rep. Wala, pero yung gusto din sa paghihiwa. Nung matimpla na lahat na, Okay na to. Okay na to. Pasok na sa rep. Tapos next episode, kung paano na kakainin, ilalabas. Kinabukasan, gagastos na naman kami ng alak. Aba, medyo nakapalaki. Dati no, lagi nang gano'n kay Buyon dito no. Wala. Bigay ng papayatan na. Kaya nga. Kahit hindi papayatan, karne. Isid ko palagi. Pulutan eh. Isid ko pala pulutan ito ron. At saka, ano, ang hirap mag-inumbos pag ganito. Sabi putang ina ito, nagpapawa. Baka mo may pumunta. Meron daw ng sibuyas no. Kunti na sigurong luya no. Hindi, maganda maraming luya. Pangit Nga, na tama siya Pangit ganyan. na ito pag maraming luya. Hindi marami. Pampaano din yan eh, yung ganyang maraming sili at saka luya. Pampabalad din sa malakas mamulutan yan eh. Yung nananabit sa ano, wag luya. Natawa si Deo. Pero masama din sa mga kasama. Kaya sabi ni Garcido, hanggang alas 9 lang daw siya. Alas 9 ng gabi. Kahit dito ka naman matulog eh. Hindi po. Pasok bukas eh. Ah, Mahirap. pag nakalilig, wala kang ano sa... Lado na ngayon, papagawa ko naman, tricycle eh. Hanggang alas 9 lang siya. Anong oras na ba? 10:30. Wala kang pasok ngayon. Bukas pa. Anong oras pasok mo bukas? Gabi pa. Umaga. Umaga. Pag umaga ka bukas? Huwag ka
Kung mag-alala, kami naman ang kasama mo. Kahit doon ka lang sa... Sino man di bukas? Ako yata. Si ikaw. Ako ba? Putang inang, kaya pala naman. No. Ano? Ako pala bukas. Nung isang araw, sige ding yaya. Wala daw, hindi ko di-up. Nung nakaraan na ginatayan, hindi mo di-up na. Ano, malaking kay kinabukasan di-up pala. Yan ang unfair sa iyo eh. Yung nalabang ka ng patagalan ni pala di-up bukas. Ay, wala nang hilo. Kaya malamig naman tubig. May busy ako. Sabi, wala nang hilo doon pala. Sabi na muna. Hindi nagawa ng hilo, bawiin ko rin. Ha? Bawiin ko rin pag walang hilo na dyan. Wala nga. Huwag ka ba Focus kumula lang. Dapat pala na nabili na sarili natin, plastic ka na. May puro kasi karne. Oo, wala kami naman. Sabi ni ba't bukas ang bahay doon? Parang may magnanakaw yata sa loob. Dapat din na, ko pala napuntahan eh. Napabilis ang sagot ko kay Calvo nun eh. Bili ka muna ano. Calcedo. Hilo. Lamian muna. Naiwan pala sa akin. Pag May barya ka dyan. Pag bumalik kasi ako doon, baka hindi ako makabalik dito. Magana. Lista mo muna sa Calcedo. Wala akong dalang ano eh. Ano na pre? Bagay mo nga plastic bukas. No, malamig naman ang tubig, malamig pati naman. Pisong laman ng... Yun yung yelo. Mamaya, baka natatalpak pa natin. Mm. 5 viewers, hello po, good morning. Happy weekend. Anong ganap? Mr. Lucas de la Peña. Good morning po, sir. Naka-live ka pala, boss? Yes. Ilan viewers mo? 5? Manginginom din sa klase. Nakita ka, nawala tuloy. Manginginom sa klase yan, may. Tinitingnan ko paano paggawa ng dinakdakan eh. Baka maano tayo, machi. Mali yan. Bakit yung mga nagsasayaw na nakapante? Ba't di nila inaano yun, no? Parental guidance na yung mga gano'n, kaya mga kabataan ni... Bakit yung puro buray? Biro mo, million views ba yung mga yun? Mag-vlog kaya tayo ng puro hubot-hubad. Ano kaya, mamonetize. Bakit? Ano? Dapat para sa'yo mag-live stream eh. Hindi ka nawawala ng kwento eh. Nag-live kami niyan. Kaming dalawa sa bahay, paras na kami nilalasing kami nun sa ano. Bahay. Puri na lang ang mga viewer na nag-view sa atin. Nagbigay ng dollar yung isa. Nung nagbigay, nawala na ito, umalis. Cash out na siguro yun. No? Star? Kala ko, nawi-withdraw agad yung star. Kaya ako tinamad mag-release. Di pala naman nakukuha. Ipangat di ka ba yung monetize? Ang dami namang utos ni Mita. Kami requirement. Dapat din nagmumukbang ka. Itong luya. Yung ano, yung mga, yung di Ganito? mo ano ba, Mukbang ko to ngayon? yung pag ano, tapos pag ano, sabihan mo kami para may, ha? Panalo. Ha? Panalo ah. Kaputang ina, panalo. Kinudo mo. Magkano? Wala. Isa pa parang pagulong. Pag, May ulit. Ay dapat pala kalamansin ano. Para diretso na no. hindi na, yan. Yan. Para mababad na Ah, ibang para ano. mababad niya, oo. Diba? Pwede. Kalamansin mo, napigain dito. Dito mo napigain. Naggawa ako ng dinakdakan dati na ano. Dinakdakan tapos ano. Dinakdakan Ilocano. Yung sisig. Ano ba pagkakaiba nun? Bukod ng dinakdakan na ano. Malalaki ang gayat ng dinakdakan eh. Kaysa sa sisig na... Tsaka ang sisig, niluluto-luto pa na. Hindi na. Ganyan din. Mas masarap ang dinakdakan, ang original na dinakdakan ng sa Dati Ilocano. yung trabaho ko, nagluto ng dinakdakan yung tenga. Iniihaw. Yung tenga. Iniihaw, Mas ihaw. kara naman talaga ang dinakdakan. Hindi naman ganyan eh. Ihaw. Iihaw mo muna. Sarap pagkadali.
Nung naggawa ko ng dinakdakan, parang ganyan din. Wala ding natulong. Tapos nung naihayin ay putang ng dami. Panay pampuri sa iyo. Ano, ang sarap naman ang ginawa mo. Siyempre. Ano dun, sa bagay, nakakataba din naman ang puso. Pero nakakasama din ang loob. Hindi. Ay, yung mura? Oo. Para nang ano, nung pandemic, nagbigay ang ano, barangay ng kalahating sakong isaw Pre. ng ano, galing Pwede ko, pre. isaw? Ah, putang ano mo. Oh, halang yan ang ano. Ito na, 626 oh. Bala na yan, ano? Bahala na ang ano, ang sabi. Bala na yung manok dyan. Puta, lintik na malyamado. Get lang. Ano Ang ganda naman po, pre. Ha? Ang ganda. No, ano, yun ang maganda na po sa ano, hindi lang napipilitan lang. Puta, ano na eh, wala nang ano, wala nang balahibo yung ano, kalaban. Putang paldo ang sahod dyan, ngayon 216 eh. Pag saglit lang yan. Baba, Miming, baba. Kaya? Hindi, big time yung may-ari niyan, yung ano, kilalang kilala talaga. Huli. Kung papatalo, hype ka. Huli. Putang ina, kabit yun. Wala na pala. Huli. Patay na. Ah, ba't gayon? Ay, putang ina. Huli. Putang ina, ang galing. Wala. Anong meron mo? Wala na. Wala na yung meron. Patay na yan. Patay na yung meron na yan. Ano? Wala na. Tanga ng galong mo, boy. Pumili. Wala na yan. Daming tamo. Ano? Tulala na, oh. Yung nalukurang pa. Hindi na makapasok. Utang yan, ngiting tagumpay. Galing naman pala. So, ano sa leader niya sa lubong, ano, kung napagandang tama sa kanya, nung patay yun. Wala. May isa pilir ko pa. Yung Wala, ano yan. wala na Hindi, yan. oo, yung kanina kung ano. Yung kanya ng ano niya. Ako na biglang... Kaya lang, hindi pa pita lang tama niya, patama na. Ito, hanggang ngayon, ano pa rin, oh. Oh, May ano natin ng tari, pulur, mapurlo eh. Okay na ba yan? Pili? Ay, yung kalamansi? dagdag pa ba? Dagdag. Wala na. Yun, no? Ah, kung yun eh, kung nagdikitan, may higit 1,000 yun. Oo. Magkano ano, tama? 990. Cash out mo na. Yung pala naman. Pero ito. Tutuloy mo, di ano mo na lahat. Oo nga. Kalma ka lang, boss. Huwag mo pakialaman itong business namin. Nabihira tayo. Madadali tayo. Ano? Kalma easy. Gusto mo na lahat. Mahaba pa ang ating ano. Pagka na walang bigla, di tahimik na naman. Ano ko sabihin naman, malas kasi. Ngayon nag-contra. Yung mga babaero, manahimik lang. Kami mga walang ano, yung sa ganyan. Dito din. Wala momentum eh. Tama na yan. Hindi pa. Ito, mapait na. Hindi ah. Hindi laki yun. Nakakit niya. Oh, yes. At akong lalamas. Huwag. Huwag kong lang. Ay, ito! Ito! Dahil paminta oh!
paminta. Di na. Ilang paminta? Mga 5. Yan. Ha? Nagbenta? Walang nag-ano sa loob na bibenta ng manok? At saka hindi magbibenta yung mga sa loob ng manok at alam na galing sa nakaw. Saan? Saan doon sa loob? Ah, nababasok si Keboy. Pili kaya ng mga Ay, ang bibira din yung taga Grand Cross lang, hindi bibirang... Delikado na naman yung... Ha? Baka inside job. Hindi naman dadaan sa, di ba may daan doon sa gilid doon? Di ba may mga construction dyan sa ay may mga barracks dyan? Hmm. Ba? Eh, hindi naman dadaan dito sa harap yon. Pero na lang kung may sasakyan. Di ba may mga barracks dun sa Ang natin na Sa tapat? Dali tayo dun ba sa... Grabe. Hayop pa lang lumahab ng Kung walang yung manok yun. Yan, simula na. Mamaya ka na ulit lumaro. Sabi po lang mag-cash out na eh. Ay, yan na kontra. Taras mo yung hituto yung tira. At mag-scatter. Yan, swerte sugal yan eh. Ito. Nagpakasin ako dito kay Dixon eh. Malupit nilap-trap parang Galing, no? Isang... Siguro nasal mo papilihan sa manok. Kasi magaling sa manok yan eh. Pinsang ko sa Siman, o ting rin doon sa Subukan mo sa 200, boss. Ha? Subukan mo 200. Yan mo muna 200. Kung gumagana. Nagana yan. Gana yan, matik yan. Pasubok nga eh. Oo nga, kasi nan mo na. Para... Malaman Tuhunan yan. ko to boss eh. Tuhunan ko to eh. Babalik naman mamaya eh. Ibabalik ko siya mamaya. Pag na Ha? Gcash din na pera. Alin ang? Hindi ako isip ng Gcash. Lalaro ko pa nga to boss eh. Nababawi nga balang Isa lang, ibig sabihin nun, boss, kilala, Yan na. Yan na. Kilala yun. Gawa na, alam mo yung aso dyan sa pag dyan ka nga lang dumaan sa may harap eh, di ba? Bulabog na. Oo. Dahil na nga ni... Kailangan Hindi kasi yung aso doon, sa dami ng aso doon eh. Wala nang aso doon. Wala na ba? Pero muna. Puro mamahalin na. May laman ka. Bigas mo. May laman. Tapos, Ano muna pa? bawang. Bawang. Kunti lang bawang. Ay, madam. Magandang umaga. Mabuhay! Ito naman ito. Hello, madam. Good morning. Tuwan. Mabuhay! Bigyan ng tagay yan. Tagay. O, isa lang. 200. Ayaw. Ay, putang ina, sumit sa baso. Mayahatid ako. Nagbayad ako dyan, kaya maganda. Wow! Sabi. 200 lang. Sahod na namin bukas. Ikaw ang priority namin bukas. Oo naman. Tinabla kami. Kaya ikaw ang bukas ang mananaga. Isang hulog na lang ko, tapos na. Ikaw ang Eh, priority. ba't di ko pala ilagay yung balat? Kaya nga. Lagyan mo na ng ng bacon o Ito, mayonnaise. ito. Ganun ka naman kasi, alam mo naman Hindi, kasi. hinihintay ko nga lang yung mo kung eh. Tama na po. Grabe naman yung beach na yun, Baka mabitchin. parang glaway tayo niyan. Kaya nga eh. Pagdadali na ito tayo nito. Isa lang ibig sabihin pag kayo naglaway, sa mga nyo kayo naglalaway, hindi naman dito, dahil nyo pa itong Meron nga ako nakita kahapon kung makatitig sa kausap, lintik na. Narong seat daw. Kaya pinapayabangan pa ako. Wala Ubusin mo walang yan. laman yung gikas. Hindi ka. Cash! Papa kasi na lang. May motor. Ay, ayaw ko magkasi. Kami na lang magkasya. Sabay yung hilo. Parang Parang 150 ng lang. hilo. Ano niya? Boss. Wow. 150 lang. Kaya mga 150. Adjust na bukas, huwag kang mag-alala. Ano, Alam send ko ko. sa ito? Send ko sa iyo naman dahil. Talaga naman, tapos- maniningil ako. Tapos sa tag
Ano? Hindi ako Hindi yan nagtatago. magtatago. Ah, hindi nagtatago yan. Hindi po natin lambos, tapos ano yung... Magtago siya, hanapin ko naman. Napunta sa bahay, kala mo yung mga papalimos. Uy! Tatanong pa ko ng ulam. Uy! Sa Kunwari. bisis lang naman yung to. Kunwari. Kunwari, papansin. Uy! Ay, ba't dito ka nakatingin sa bulutan? Ay, Parang masarap. mahal ang puhunan namin dito. Magkano kilo? 350. Oo. Ang mayan eh. Kalamansi ang mahal. Okay na yan? Sili. Eh, ano po saan? Ang mga alat sa bayan. Ibig mo talaga ako sa mga anak ng anak. Anak ng Pasig. Ang bata ng Pasig. Ang buhay so, sana naggan na rin ako. Anak ng Pasay. Na daw, hilapos ka na. Kaya nga, nakabitan pati ako ng GPS. Ang buhay so. Kaya ba't ka pa mag-ano? Di ayaw mo nang tumanda mo ka mo. Wala ka pang problema. Oo nga. Dito, pare-book na ko sa yung ano. Yung mga account para ito na nalaro. Iba yung account nun eh. Kayo naghihirap din dito. Bakit yung may lagay pa sa rep? Lumana! Ay! Paano ang 50 lang? 200 mo na, computer. 200 na para ano? Ano naman pakit? Hindi mo, ano pa, papakasin lang ako. Balik ko sa'yo yung ano. Gosh. May yellow ba dyan? Wala nga. Ano, papakasin ako. Alis ako! Yan nga, meron na ano. Bukas mo may... Sahod na eh. Saan? May ano ako eh. May dala ako eh. Na ano? Bangus. Ba't saan magdadalhin? Lagyan ko na ba doon? Bakit? Yan na Badong. Anong connection doon? Ano pakalam namin kay Badong? Anong connection doon? May nangihiram lang naman pera. Alam mo, pagka namunga ang palaya ni Badong, sa aming kaumasa, susuplayan ka namin ng palaya. Nang kami nang bahala sa'yo, huwag mo na kausapin si Gusto ko yung matamis. na ang palaya. Oh, boy! Ibang ang palaya yan. Sana all. Marunong na rin. Huwag kayong ganyan. Magsalita at may bata dito. Ay pa na may ano, walang kamongmong sa mundo. Ano ba, nalaro ko Ang dinadali daw niya, puro luka. Kaya nga eh. Antay-antay nga ako. Ay, mamaya pa. Lalagay sa rep yan. Yan, nagbablog lang. Ayan, naka-live. Nagbablog. Vlog lang yan, tapos tatago na uli. Dapat nagbablog. Ilang viewers mo? Sa ano? Sa, Zero. Ah? Zero. Hindi, ilang dami namin. No? Nanonood sa'yo. Naglalaway na nga. Oo, dapat eh. Pinapakita mo rin yung nanonood. Ah, wag ba? May kaso sa ano, sa PDEA at saka sa NBI. Delikado. Oh, kita mo, ang dami kong... Kaya, pero papakasin nila ako. Oo, humawak ka ng cellphone. Nagsusugal ka pala, boss. Mahirap yan pag gaganyan ano ba? Unahin mo muna ang ano ang palaya bago yan. Kaya ito na, tagin mo na. Ayoko, wala akong kain. Ang turon no. Dito. Ayaw. Tama to? 10 lang. Mahal sa'yo, 15. 10 lang. Parang hilaw naman ang pagkadali niyan. Parang hilaw pa nga sa akin. Huh? Pero hinog naman. Hindi hilaw ang pagkaluto. Minuto at niya. Yung ano agad. Dito lang ang live no. Basta mga talisayon talaga, lupit dumapo. Patay na. Sandaan. Nga ba yung napapakasin ka ako? Buwan nga ba? Ayusin mo. Mamaya magbalik mo. Wala na yan. Ano na, iwan ko sa ito? Ito. Ano ba? Nangay, kumuha ako. May ano ba siya? Hindi ang tindahan dyan? Bili ka ng ano, maraming hilo. Ito. Wala. Meron lang. Gawa eh. Boss, yelo boss. Yelo. Baka yelo. Wala na. Ano na kang anong barya? Wala kang barya. Hindi, plastic na lang yung yelo ang bibiling ko. Uy, ano mo? Sino may barya ka ba sa sida? Walang paresan eh, wala. 20. Wala din, Wala, wala. wala. Ano yung isda kasi? Puro kasi nasa bang, ano niyo, mga ATM eh. Bakit wala kang maanghang? Yan ang inano mo. Mayroon. Meron. Pang ano to, pang design pa. Hey! Boss, may panggata ako. Baka gusto mong bumili. Uy! Ano, buwan. Baka magluluto ka ng langka. Uy, ngayon nga ako magluluto lang ka eh. Grabe naman. Oh, pag nagluto pa ng
Good morning po. Ang ina pa nanalo ako ng 100 eh. Ba't hindi? Mamaya. Maya-maya, Ako naglalagyan. mag ano. Surprise mo kasi. Ako magluluto. Maya-maya yan. Ako Pasok yan. magluluto. Antayin ko lang si ano. Dalian mo! Nakautos eh. Kapatid pala nung birthday nung pamangkin mo yung amo kong lalaki. Kagahapon. Oo. Si ano nga may birthday? Yung inanak ko nga may birthday. Sino? Ay, oo. Oo. Ano pagkulang? Hindi po pala. Oo. Una ko sir, mga 10:30, may gana ako eh. Hmm? Kapag gawa ko yung tricycle ko sir eh. Away ka na? Mga 10:30. Hindi lang. Tagay mo ng tagayan. Eh, tagay. Ang aga naman. Ang aga. Parang lagi kang bago sa mga yan. Parang hindi pa naman kayo ata nito nagsikain. Ang aga. Parang Nagano lang naman yan, naglalaro lang naman. May naharapan lang. butas ang bituka. Butas ang bituka. Hindi yan. Wala siliyan, nabuyo. Pagaling. Mayroon. Okay. Parang Cross niya ata eh. Okay, ayaw. Yeah. Okay na to. patikim. Iman. Yun yung sabihin. Ang lasa, ang kamay mo dyan. Close Picture ako natin, na eh. picture natin. Ano yan? Sinog ba muna? Pirito lang yan. Di ba? Okay na to. Maliliit dapat. Yan ang ano namin. Karne. Dakdakan. Karne ba? Karne. Oo, karne. Dikim nga. Masarap. Kagaya ng mula oh. Nakapasok na. Ah. Suabe. Sarap. Hmm? Patay niyo wala oh. Yung mga dapat nagiinom, may mga ganyan na pulutan. Okay. Di ba? Kunti pang asin pala, wala pang asin yan. Patis na lang, patis. Sayang ko sir, laki mo nga. Ma, Salo ka. may patis ka? Matabang-tabang konti. Wala pang asin yan, hindi ko pala natin timpla. Talaga to eh. Ha? Di mo sarap. Lasing ko naman kasi yung ano niyan eh. Yung paglaga kanina. Inasinan yung ano karne. Tignan mo pag natin. Ito na kilo sako, ang dami. Kahit siya taba. Nan. Sarap. Ano ko lang nan. Maangas lang. Yun oh. Luya kasi. Luya kasi. Ingat ba kita? Ingat kita. Basta mo? Okay na ang ko, pero nakita ko. Dapat niyaya i-break para sa git lang yan. Sino? Sinil. Ay! Huwag mo payain. Saglit lang yung pulutan. Ano nga pinulutan mo ng ano? Ay yung ano yan? Yung bango. Si Salcido eh. Libre naman Salcido eh. Ayan, kutsara tayo ma. May pa-style pa sir ah. Ate ko lang niya yung bango. Pahalo nga pa ano. Yan. Meron mo pang bango? Meron pa. Masyara na eh. Ang tataba pa naman. Nagigising ko lang din kasi. May tiprito lang. Ha? Ito lang. Maya balik na lang ako mamaya.
Pero magbulit pa sa lagi. Uy, malupit na. Hmm? Malupit na rin ako. Ano po kaya? Ginawa ko ba kapon sa yung ano? Talong ko. Oo. Ano ko mga pinakitog na na kung ano, sa talong. Tapos binataan. Sarap yun. Lalaki pa naman. Ha? Ang lalaki. Ano pa naman ano? Hatid ko muna yung bangus. Para ano? Ano naman ako ang Ha? laki. Ilan? Isa lang. Yun, pana. Message mo kay Joy, baka maubos. Ay, inano ko Wala na. pala, ano? Sarap cellphone. Wala pala ang cellphone. Sira pala ang cellphone nun. Nasana. Ang sarap na ang pagkadamunan. Nagsama yung sili tapos yung luya. Bukas masakit ka naman doon sa puwet. Yung ano na lang yan, yung reduce. Reduce ko na nakatatakan ko yan. Yan. Corridor tinira nila kagabi. Nakadalawang kahon. Mamaya mayroon pa to sa sunod. May papaitan pa mamaya. Ito. Bakit pag si Toto ang kainom nyo, sa sarap ng pulutan nyo. Ha? Buti nga magaling mag-timing yan eh. Nur Nasal. Kaya puso. Wala ko kimpo. Wala. Masarap naman pulutan namin karaan ah. Sarap. Yung ano, yung adobong bituka. Oo nga, sarap nga yun. Nasarapan niya yung ano eh. Sino yun? Nung nagyakag sa amin? Dabi. Nasarapan niya eh. Ah, siya, si Tijo. Oo. Sabi, sarap naman ito. Ayo pre. Si Jo. Si Josie. Oo. Yeah. Good mo. Ano, oras na. Ang gabla. Ah, kay kako. Ayaw mo dun eh. Maya na lang ang halo. Pag magkakantahan na sila. Pag magkakantahan na sila. Sino? Dito mo lang yung ilagay sa back Andiyan pa yung isda ko. Ilagay mo. Wala naman ako guys na doon. Baka binit-bit ko to. Sali ka? Inaanot ko Ay, kasi yung nandun, nakalapit. sa ano. Ay hindi, kapag tingin sa upuan, wala ka malakalagay sa upuan. Kaya mo na yun, yung ano si Badong, at yung sanay naman sa gulay yun. Kay Joy. Oh, nagkakait gulay. Ang Joy ba? Alam mo, hindi ko marinig dito. Ah, padadalhin galing kay Joy. Si birthday ng anak niya. Kalak mo dito. Tapos Sabi sabi niya, niya, ang pangilong ng buhay niya. Tapos ba yun? Doon po ka na. kain na! Doon na! Doon na! Sarap. Kain na! Kain na. Sabi na yun. Hindi ka pa nakain. Bago ka mag-inyong, ano yung ba? Kapon nga eh, pagkadating namin, kain na kami doon. Hmm?